Welcome to Michaela Mix Cuisine. Yan. Andito po tayo ulit guys para magluto. At ituturo ko po sa inyo ang panibago kong menu sa araw na ito. Itong menu na po na to ay luto ng aking inay. Ito po ay aking gagayahin. Kasi every time na siya po ay nagluluto nito, nako po, mapaparami ka talaga sa kanin. At masarap papakin. Iluluto ko po ay ang lechon paksiw ng aking inay. Kaya, guys, sasamahan niyo ako? Tara, at umpisahan natin. Let's go! Hello guys, nandito tayo ngayon. Ito yung mga ingredients na aking gagamitin sa lechon paksiw. Garlic, onion, laurel, liver spread, soy sauce, vinegar, sugar, isang basong tubig, and then ito yung tira ko kagabi na lechon belly. Yan. So, gagawin nating lechon paksiw. Kaya, tara guys, at ipapakita ko kung paano po siya iluluto. So yan guys, may buhayin na tayo. Mainit na siya. So, lagyan natin siya ng mantika. Vegetable oil po itong gagamitin ko.
sabaw yung alat at tamis. Ayan. Lagay tayo ng salt. And then, magdagdag tayo ulit ng sugar na isa. Haluin natin. Ang bango ng Laurel. Takpan ulit natin siya, guys. Mga 5 minutes.